Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ni Marcela Agoncillo? O verse, imahin ni Marcela Agoncillo. At ang reverse, Philippine Centennial Logo, 1898 to 1998. Ikasandaang sentenaryo, Philippine Centennial. Kalayaan, kayamanan ng bayan. Si Marcela Mariño de Agoncillo, o mas kilala bilang Marcela Agoncillo, ang pangunahing tagahabi ng una at opisyal na watawat ng Pilipinas. Dahil dito, binansagan siyang ina ng watawat ng Pilipinas. Sa gulang na 30, ikinasal siya kay Felipe Agoncillo, ang abogadong kakatawan sa Pilipinas sa kasunduang Paris noong 1878 nang madistyero si Felipe sa Hong Kong. Pagsiklab ng himagsikang Pilipino, sumama sa kanya si Marcela at kanilang mga anak. Habang naroon, pinakiusapan ni General Emilio Aguinaldo si Marcela na humabi ng watawat na sasagisag sa bansang Pilipinas at ayon sa disenyo ni Aguinaldo. Gamit ang sedang binili niya sa Hong Kong, hinabi ni Marcela ng anak na si Lorenzana at kaibigang si Delfina Herbosa de Natividad na pamangkin ni Dr. Jose Rizal sa kapatid niyang si Lucia ang watawat sa loob ng 5 araw. Noong Mayo 1878, inihatid ni Marcela Agoncillo ang watawat kay Aguinaldo na siya namang nagdala nito pabalik ng Maynila. Ito ang bandilang winagayway mula sa kanyang bahay sa Kawit, Cavite na nagpapahayag ng kasarinlan ng Pilipinas noong ika-12 ng Hunyo 1878 sa saliw ng pambansang awit. Hindi nga lamang ito nasaksihan ni Marcela Agoncillo na nanatili sa Hong Kong kasama ang kabiyak. Isinilang siya noong ika-24 ng Hunyo 1860 sa Taal, Batangas, kina Francisco Mariño at Eugenia Coronel. Nag-aral siya sa Colegio de Santa Catalina, isang eksklusibong paaralan para sa mga babae sa Intramuros, Maynila. Nagkaroon siya ng 6 na anak, pawang mga babae, kay Felipe Agoncillo. Pumanaw siya noong ika-30 ng Mayo 1946 at inilagak kasama ang mga labi ng kanyang asawa sa sementeryong La Loma sa Maynila. Sang-ayon sa kanyang huling hiling, ginawang museo ang kanilang bahay sa Taal na ngayon ay nakapangalan sa kanya. Mga katropa, tandaan sino si Marcela Agoncillo. Si Marcela Mariño de Agoncillo, o mas kilala bilang Marcela Agoncillo, ang pangunahing tagahabi ng una at opisyal na watawat ng Pilipinas. Dahil dito, binansagan siyang ina ng watawat ng Pilipinas. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos
mabalos.